Rin, congratulations, ha? Sana masaya si Anton na may baby na kami. Diyos ko, nandito na siya! Hello! Diyos ko, Amelie. Kamukhang-kamukha ni Anton. Gusto ko po sanang isunod sa pangalan ng mga magulang ko. Josel Rainier. Pwede naman pong JR for short. Gusto ko yun. Gustong-gusto ko yun. JR! Hello, JR! Kung nasaan man po si Anton ngayon, sana po nararamdaman niya yung kaligayahan natin ngayon, no? Ang bilis ng panahon, no? 1 year old na si JR. Kaya nga, tita. Kanina, di ba, napakalikot. Kaya nung sumusubo siya ba kumakain? Tumagano ba? Ingay. Tutulog yung baby. Akala ko nga, hindi makakablow na. Kaya, ang galing, ha? Alam mo, Millie, sabi ko kay Bano at Leila, ipumunta dito. Hindi ba kalimutan nila yung mga nangyari? Alang-alang sa bata, wala na yung mga yun. Eh, may schedule na raw sila. Hmm? Susera. At saka si Norma naman, busy sa school. Ayos lang po yun, ma. Basta importante na dito kayo. Hmm. Oo naman. Para sa apo ko. Ay, parang andyan yung special guest. Special guest? Mm-hmm. Okay. Nasaan na ang birthday boy? Ay, natutulog ba? Natutulog. Ay, ito regalo kay Baby JR. Uy, salamat. Buti na lang nakapunta ka. Oo, oh, pasensya na. Nalate ako eh. May bago kong kasong inaasikaso sa headquarters eh. Nga pala, Millie. Para sa'yo. Pati ako meron? Oo naman. Sabi nga nila, kapag nagbe-birthday daw ang bata, dapat inaalala din yung nanay na siyang dahilan kung bakit dumating ang bata sa mundo. Laptor na po, tita. Gusto mo kita si JR? Mamagising pa. Ano na, Millie? Umami na ba si Joed? Alam mo ba, nung nilabas niya yung flowers, naisip ko talaga, this is the day that the Lord has made. Glenn, ano ba namang klaseng tanong yan? Halatang-halata naman na gusto ka ng tao. Glenn, magkaibigan lang kami. We, talaga? Wala ka napapansin? Yung tataa. Alam mo, Glenn, tulungan mo na lang kaya ako dito mag-ayos ng gamit, magbenta. Lalo na ngayon, ang hirap ng online selling kasi ang dami nating kakompetensya para din to sa future ni JR. Eh bakit mo naman kasing tinitiis na mag-isa? Pwede ka naman magbuo ng bagong pamilya, di ba? I mean, 1 year na since namatay si Anton and I think that's enough time para makapag-move on. Para sa ikabubuti mo, ni baby. Glenn, kung gusto kong magpamilya, ayoko siyang gawin dahil sa personal kong rason o yung mga pangangailangan ng anak ko. Pero gagawin ko siya dahil mahal ko yung tao. Yun na nga. Paano ka magmamahal ng bagong tao kung si Anton pa rin ang nasa puso mo?
Millie, I love you forever. Anton. Wow, parang Limuel. Iba ka, ang galing mo. Di ba nagsasaka? Magaling ka rin pala dyan. Di ko alam eh. Basta ang alam ko lang, mahalaga sa akin ang paggawa ng mga ganito. Okay ba? Ano to? Huwag ka na lang madaming tanong. Glenn, hindi ako pwedeng magtagal ha, kasi baka maya hanapin pa ako ni JR. Hayaan mo na silang mag-bonding mag-lola. Importante pa yung gabing to sa'yo. Trust me. Ito. Ano to? Ba't may pa ganito? Ako ka dito. Joel? Anong meron? Bago ka magtanong, sasabihin ko lang, hindi ako ang may pakana nito. Joel, mission accomplished na ako ha. Si Batamini. Glenn! Enjoy! Sige. Apo mo na. Joyd, ano to? Pasensya na. Gusto lang sana kitang surprisahin. Pero, hindi mo naman kailangan gawin to. Mili, pabayaan mo na ako. Hindi ko rin kasi alam kung saan ako magsisimula eh. Mili, noon ko pa dapat sinabi sa'yo ito. Nagusto kita. Kaya lang, ang dami nangyari eh. Ang daming naging komplikasyon. Nung namatay si Anton, hindi ko hinangad na mapalapit sa'yo. Bigla na lang nangyari. Nung nabuntis ka, akala ko magbabago yung nararamdaman ko sa'yo eh. Pero hindi. Mili, lalo pang tumindi. Mili. Mili, mahal kita. Ayoko nang maging kaibigan mo. Ayoko nang maging kaibigan lang. Pwede ba kita maging girlfriend?